Papsi, yan. Good morning para sa inyo. Actually, ito na nga, we're entering Ba't may gusay mo siyang Ohio? Ohio lang ba? Yan na. 4 a.m. tayo mga kaibigan. Tuloy-tuloy ang broadcast natin dito. Nako talaga, Virtus Pro, nag-ano pa? Hater na. Hater na si parang Shinbo ng talaga, nag-Oracle pa. Akala mo naman talaga, mga kaibigan. Ito, alam mo, nakakatuwa kasi Brewmaster, bumabalik na naman. Nawala yan for like 3-4 months si Brewmaster meta natin. Pero Navi, bringing it back. And I think si General yung maglalaro ng Brewmaster this We're gonna be playing around Ramses heavily, no? We're gonna be playing around Ramses heavily. Tingnan natin. Kailangan lang dito, high damage sneaky dun sa backline. Actually, check na nga yung Terror Blade dito ng Brewmaster kung if you want to put in the dodge. Pero Slark ulit, ang problema dito, sa totoo lang, pag match up na Brewmaster tsaka Terror Blade, ang alam kong lamang dun is, depende sa build ng Brewmaster. Kapag kinuha niya yung crits niya, lugi siya sa Terror Blade kasi imi-mirror lang siya nung pag kinuha niya yung Drunken Haze, lugi yung Terror Blade kasi hirap tumasit eh. Yan. So, Drunken Haze sigurado ito para dun sa Brew. Ang maganda kasi rito yung sagot ng VP, yung Oracle. Tatanggalin niya lang yung Drunken Haze kay Terror Blade. Yung debuff. Anong ulit skill dun? Kalimutan ko tawag dun. Pet Malo dito, mahaba yata laruan natin dito. Slark na naman, tsaka Terror TD mga kaibigan. Pero naman, VP plays around Terror Blade very well. Pero naniniwala ako sa Tonark ni Pasha. Naniniwala ako kaya, feeling ko magbabatry na siya rito. Kaso may Slark eh. Sana something na Underlord? RP ulit. Kahit Underlord na lang, para hindi na tayo mainis. Simple lang, di ba? Lapag may Firestorm, lapag may Pit of Malice, tapos trabaho. Wala nang blink. Hindi na malaman. Blink. Wala Force Staff. Wala kang gagawin. Click lang. Ano yan? Ano bang mala-impacto mag-set, mga kaibigan? Tidehunter. Ayan, Tidehunter, mga ganun. Ganyan ilagay mo para talaga tunakers pag DP pa. So, Terror Blade tsaka DP. Very, very powerful frontline mula dito sa BP, mga kaibigan. So, nakakamuing ako ng Underler dito from Virtus Pro. Init nitong Kaso parang wala sila masyadong teamfight. It's just the exorcism tsaka metamorphosis. Pag wala yung mga skills na yun, lugi-lugi sila. Pero depende, may heavy scaling ang kailangan dito. I'm actually not seeing any of these two teams aiming for the laning phase or any rush on each other. Hindi rin ganun ka-evident kapag meron nakakuha ng lead. Parang ang threatening lang dito pag nakakuha ka ng early game lead would be the likes of wala actually. Wala talaga eh. Parang pag may nagka-lead dito, ang dali bawiin. Ang dali bawiin. Kasi kung titignan mo yung Brewmaster, ang dali din patayin. Yung Slark, ang dali patayin. Terror Blade, dali patayin. Death Prophet, dali patayin. Kumbaga lahat ng punish nasa kanilang dalawa. Blink na naman. Paring Shinbu. And then nakayal on that one. May buff pa kay Axe? Wala naman. Hindi naman. May buff siya. Yung binaba yung mana cost ng niya, Battle Hunger. Pero nag-stack up kasi yung mga buff sa kanya eh. Okay, so the Battle Hunger. Kaya pala may spam ng Battle Hunger dun sa laning. Kanina. Ng Axe natin dito. Pero, at least yun yung isa na parang may pang-pronta talaga yung VP dito. Napakaganda, works really well para sa Dark Prophet. Pero pansin ko lang, alam mo kung pang-Tonark na naman dito ng VP. Yun na nga eh, may blink na naman eh. As in sa may blink na naman, nawala na ako ng pag-asa kay Nine Pasha. Malay mo naman, ma-redeem niya sarili niya. Yung stand dito, kapos. Yun din. Kulang sa crowd control. At the same time, yung reach nila ay medyo mababa. Kumbaga, pa lang eh. Swap. Cheer na ako para sa nag-cheer na sana ako para sa Navi. Maganda naman. Kasi kung titignan mo, Death Prophet, lamang si lamang si Serieslink kasi maharas siya. Well, hindi naman siya lamang, pero supposed to be okay yung matchup na yun, and medyo favorable yung kay Dendy. Maganda, gusto ko to. At the same time, Ramses Terror Blade, alam naman natin, Terror Blade medyo mahina yan against Zeus kasi yung magic damage, yung burst through sa HP. Noong naisip ko, parang face spam na naman, parang Zeus eh. Pero, kasi medyo may pagka-pub games, tingnan nga si Zeus. And yun nga, sinabi mong mechanic onto the Zeus. Isa pang maganda doon is that kasi upfront yung dala dito ng PP. May isa ka lang naman i-expect na mag-blink, which is the Axe. Pero pag na-check mo yung Axe, and actually pag na-break mo yung cooldown ng blink dito with the Arc Lightning,
okay lang. Tsaka mabilis makapag-farm ang mid lane Zeus. Ang nakakatawa kasi dito for VP is wala silang control. Kung titignan mo yung Navi, ang dami nilang control. You have Slaughter, you have Vengeful, you have Brewmaster. So pag napasok yung lines mo, ang hirap. Pero the problem naman pag Navi, kapag nakuha ng VP yung momentum nila, ang hirap ang hirap ipigilin. Kasi Terrorblade DP, every time mo push sila, anong gagawin mo kung wala sa yung wala sa advantage. Yun na nga mga kaibigan. So eto na, we are actually heading on to our Game 3. Huling laban na ng gabi, ladies and gentlemen, in this best of 3 between VP and Navi. The biggest shoutout sa mga chuplets dyan na nanonood sa ating stream. And again, Ano ibig sabihin? Hindi ko rin nga alam Bilanggit lang dito ni Monchi, mga kaibigan. So ginamit ko na rin. Ano bang ibig sabihin ng chuplets, boss? Seryoso, di ko alam ibig sabihin ng chuplets. Hindi ko rin alam, kaibigan. Kaya gamitin na lang natin. And again, going for the hero rundown, ladies and gentlemen, playing for the Regent side. You get Lily on the Slardar, Crystallize sa Slark, Dendi sa Zeus, Lebron, Dota ng Vengeful Spirit, at si General sa ating Brewmaster. Side naman ang Dar. We have Solo sa kanyang Oracle, Ramses on the Terrorblade, No One with the Death Prophet, 9 Pasha playing as the Axe, and Roger sa kanyang Night Stalker. Mga kaibigan, pet malo yung natin, broadcast. Nagsimula tayo 3 p.m. Nagsimula tayo ng 3 p.m. Alas 4 na ng umaga. And laban pa rin ng 4 a.m. ng umaga. The biggest shoutout sa League Ops ng Epicenter. Yep. Napet malo sa schedule. The biggest shoutouts kay 9 pa siya, mga kaibigan. Batiin na lang natin yung mga good vibes dito, mga kaibigan. Pero seryoso, maring monkey. Ano ibig sabihin ng chuplet? Yung mga tunarks dyan sa chat na mahirap na mapansin ngayon kasi 4 a.m. na, mga kaibigan. Pero Mark Solis, Idol Mark Solis, the biggest shoutouts. Crystallize dito, tamang aras lang. Tuloy tayo, pabalik tayo sa mag-shoutout. On the bounty actually, ayun, 2 nakuha ng VP dito pero babalik sila. So 3 over 4 on about the trade up, mga kaibigan. The problem here is talaga to. Kung gusto nyo ng early game na transition, it would be initiated first by the Navi. Yep. You know, nasa kanila yung heavy crowd control early on. Makukuha naman ng VP yung gusto nilang matchups. Ang mayayari naman dito, kuha nga yung matchups. Not to mention, ang sagot dito ng VP yung 4-minute mark. Yung 4-minute mark na gabi. Yung unang gabi ng ating laruan. At the same time, magko-coincide yun sa first catapult wave. So, sobrang advantageous yun para kay Terrorblade na ma-own nyo tong lane na to before that mark. Kasi pag na-zone natin itong Brewmaster and makuha nila yung catapult wave tapos gabi, tapos hindi kaya i-contest ng Brewmaster, panigurado wala nang tore yung Navi dun sa may top lane. 4 minutes in. Yapi, mga kaibigan. Nabigay shoutouts pala kayo, kaya ka, Berting, na nanonood ngayon, di ba natutulog, mga kaibigan? Ako, Berting, sobrang galit ko ngayon sa BP. Yan na lang masasabi ko ngayon, mga kaibigan. Yep. Kapag alam mong pwede mo na maipanalo ang laro, pero Tunakers, cancel, pero nakumpleto pa rin yung stand doon kay General. And Lil was able to put in a Slytherin cross dito kay Solo. Kind of a hard lane here, no? Para kay Ramses. Yep. Ano naman yan Brewmaster, Terrorblade matchup. Ilang beses naman yan nang nilaro yan. Well, kahit ako personally, naiinis ako pag ganyan yung matchup Terrorblade as Brewmaster. Hindi kayo makalasit Nakakainis. Yep. Serva na lang natin dito as we are about to enter the 2-minute mark ng ating laruan. Battle Anchor nilagay dito sa Slark. Pero of course, there's gonna be the branch to the tango. Pero nasa-zone siya rito with the Battle Hunger. Nagkakaroon ng tamang free farm si 9 pa siya rito. Nakapuwersa pa nga siyang mag-pounce palayo. Kunat ni din dito ni Roger, no? Parang free farm siya dito. Free farm si 9 pa siya. Yun yung ngayon, problem. There's a good chance na baka maging online early si 9 pa siya dito. Hindi siya maging tunark. Well, mas madali talagang maging hindi tunark sa Axe kaysa sa RP, no? Boss Direk, pwede ba tayong palakasan ng audio dyan? Medyo mahina yung audio natin And so, ngayon natin conversion here up top. Slytherin crush ulit na pinasok dito kay Solo, but the follow-up is not there. Mula dito sa ating Brewmaster, parehas melee pa rin naman din yan. So, a few punishment maybe for Ramses. 1K gold lead here para sa side ng VP. Yep, pero the problem still para sa VP, si Ramses medyo hindi, although siya yung pinakamataas sa CS board,
kailangan pa rin talaga nilang i-contest tong lane na to. Kailangan ma-pressure yung Brewmaster palayo ng lane para pagpasok ng 4-minute mark nang parating yung catapult ng 5 minutes in, tapos ma-establish nila yung lead against kay Brewmaster. Kung kuha ni Nine Pasha, itong creep wave mga kaibigan, soak up as well, even with the aid here para kay Roger. Sila yung level 3, a few void, battle hunger, pero good thing siguro may creeps dito kung pwede man siya malasit. Under the tower, you could see the dive is completed, like easily just juggle the creeps here. Lebron Dota being punished heavily, and you could see how Roger goes in big. Isa pang punishment dun sa bandang taas, Brewmaster General. Tanggal. Ito yung talaga sinasabi natin kanina. Kailangan nilang gawin to Kailangan nilang i-punish yung Brewmaster sa top lane para ma-force out nila yung push na mangyayari sa unang gabi. Yun nga mga kaibigan. So talagang ngayon ang smooth ng laban ng BP. Sumusunod sa recipe. Tamang trabaho. Di ka talaga matutuwa kahit kailan. Ba't hindi yan ginawa kanina? Yung game 2, no? Para tapos na. Para happiness tayo dito Masaya na buong mundo. Oo ang malala kasi doon po mga kaibigan, ba't ba kayo masyadong galit mga shoutcaster? Gusto nyo ba ng 2-0 kaagad? Ang problem kasi doon, 2-0 na talaga yon. Real talk lang, di ba? Yung BP doon. Oo. Talagang yun lang. RP lang. Dendi dito, unang gabi actually. 4-minute mark, binati si Dendi kasi yung follow-up payat. So, ayun, hindi na lang nakuha yung kill dito para kay Dendi. And si Nine Pasha dito, tingnan mo ginagawa. Nililigo lang yung wave. Alam niya na hindi siya kaya i-contest ng isang Vengeful Spirit at Slark. So kaya niya nagagawa to. And medyo magdudusal sila dito sa lane na to. Yeah. Kasi di rin pwede ipadala si Dendi basta-basta dun sa bot lane. So check tuloy nila yung jungle. Ngayon level 4 mark. Dominate sila dito. Pag napamali ng advance yung bench, actually nahagip siya ng battle hunger. Ramses here. Pero ang hirap ma-finish yung kill na yan. That's the protektado siya ni Solo pero naghahabol pa rin si Lil. No one dito, medyo nagkakabakbakan sila ni Dendi. Aabot pa yung isa pang heal, although wala nang mana si Dendi. Spirit Siphon. And may isa pa ba? Wala na. Tanggal din si Lebron Dota dun sa bandang bottom lane mga kaibigan. Dun na punish yung ating Vengeful Spirit. And I did say sana early game para dito sana Abi. Pero mukhang hindi na yun ang usapan. Baited na malinis under the shrine. Very, very weird. Very, very weird na ipinilaban talaga yon under the shrine mga kaibigan. Pero still, Crystallize, medyo nahihirapan siya sa kanyang pagpa-farm. Wala, hindi na ba-contest yung ginagawa ni Nine Pasha sa Dubai. Wala din pwedeng ipadala kay Nine Pasha dito. Lalo na na-force ng VP yung reaction kay Terrorblade kasi pag di nila pinigilan yung Terrorblade, mawawala ng tower yung Navi. Kaya nagagawa ni Nine Pasha yun dahil sa mga conditions na nag-a-align. And the thing, may akong kutsara, kita pala sa camera. And the thing here is that, level 2 lang din si Roger. Pero he has the freedom to roam around. That's the problem. Ito, pag nakapitan lang na slow to, Spirit Siphon, sunod-sunod dyan, may Exo pa. May Creep Swarm pa. Naku, pwedeng lumipad to pag napamali, level 5, pasok, Soul Siphon, tank up, teleport ng buti na lang. Napwesa yung TPK Slardar. Ibig sabihin, wala nang Slardar sa top lane. Nine Pasha, balik to sa ginagawa niya kanina. Ramses, push naman. May flank naman mula doon sa Oracle. Ilalaban ba yan? Pero punta na lang sa mid lane, mga kaibigan. Void para kay Dendi. Habol, hagip. Kasi baka may bolt. China channel. Bagay ng stun. Roger gets the kill. Slytherin crush sa isa. May takas na nga lang ba? Tumulong pa yung Ancient sa pagtira. At mga kaibigan, BP here. 4-0. Tamang trabaho. Malinis. Sumunod sa recipe ang Sumunod BP sa recipe, mga kaibigan. Pero ito si Ramses medyo hindi sumunod sa recipe. Pero nasa zone niya na yung Brewmaster dito. Pwede sila mag-push. Pero papunish muna nila si General dito at mapatay ang ating Brewmaster. And this will be a tier 1 tower push para sa VP dito sa top lane natin. Ramses getting that kill pa, ladies and gentlemen. All lanes being won here by VP. Crystallize mo, hindi siya sa Santoin. Level 3 lamang si Lebron Dota. 9 pa siya sitting at level 5. Naku po. Gano'ng accelerated sa gold dito si Nine Pasha, pwede mag-rush niya ng blink Oo, grabe. Pag yan, tumunark ka. Naku, nakaano na. Ayan, usapang tunark. Nakatunark dun sa support, mga kaibigan. Usapang tunark. Pero ayun, pretty much unkillable Vanguard completed here para kaya Especially against the Slark, no? Kahit masabihin natin kumukuha ng stats yan, ng AG strength, yung damage niya very minimal Yun na nga, mga kaibigan, iikot lang dito si Nine Pasha. No one. Medyo delikado yung ginagawa mo. Habulin siya ni Lil dito hanggang kamatayan. May courier bait.
kaibigan at the least. Pero I really doubt hindi yan makahagip ng Slytherin Crush. Malayo. Andito si Roger. Malayo nga mga kaibigan. Boyd ngayon. Turn around. Conversion. Soul Siphon. Napabol. Slytherin Crush para makapag-pilating. Mamba na rin yun. Habol pa rin si Roger. Kita mo ng CSL, hindi sila nagkakalayo. Happy. Ito mo, 43. Dalawang deny lang pinagkaiba. Dalawang core pa to ng dalawang core pa to ng VP. Grabe. Kaibigan, sundin ang recipe, mga sundin kaibigan. talaga yung recipe, no? Yung recipe dumating ng Game 3. Wala eh. Na paano? Pero ito na nga sinasabi natin, yung impyernong buhay na isang Terrorblade, nai-spam man siya nung Drunken Haze. Yapi. Ultimate available here. Oy! Kaya yata naman to. Nice one. Naman, napaka-clutch. Kaya ba yan? Hindi pwede ba walang ultimate? Outplayed no? Si Ramsey Stone, grabe. Hindi pala pwede, hindi ba pwede Sunder? Hindi, pagka Sunder sa kanya, pagka ultimate na stun kagad siya. Na-expect niya ni Sunder actually. Control nilapitan niya si Terrorblade. Nung nakita niya animation, kinumit niya kagad. And napatay nga siya ni Brewmaster. Grabe outplay na ginawa ni General. Malinis na 5-3 mga Pinate kaibigan. yung Sunder. How to throw? Baka magkaroon na naman tayo ng series na paramihan ng mali. No? Solo gaming, no? Patunar kan. MMR match, mga kaibigan. Obserbahan na lang natin. Here comes Lebron Dota. Napalalim si no one though. Exorcism hindi na papayagang magamit though. Or maybe Soul Siphon to sustain. Arc Lightning hindi hagip. Pero the damage is there mula kay Lil. Level 4. Pero the kill is completed again. Mula kay No. Papapasok kay No One. Pinanghala naman mga kaibigan. Binabawi na naman yung Navi na ginagawang lead ng VB. Pero dahil pa siya rito, medyo maganda yung kanyang start. Siya yung pinakamayaman pero then di napitas dito sa middle lane. And that goes again to the side of Virtus Pro. Kanya-kanyang pitasan, no? Dito sa laro natin. 4-6. We are about to enter the 10-minute mark of our game quite fast, especially with the action unfolding din. Natuloy-tuloy sa mga lanes natin. Pero the threat there is that by the time na Blink Dagger is now online, this could be snowballed heavily by 9 Pasha. Yep. Tingnan na lang natin ako. Laban noon. Doon yung Roger. Binatukan only maps. Grabe naman. Walang katakot-takot na pagsapak ng kay Night Stalker. Oo, kanina pa, no? Para ang pinagpapalo ng tanod sa pagiging hypebeast. Grabe ka naman sa mga hypebeast. May mukhang hypebeast talaga si Night Stalker dito. Meron siyang chain. May mga chains sa diba? Yun yung suot ng hypebeast, diba? Yung parang police. Ay! Wala. Nagkapapad lang ng smoke. Happy? Pero good see the supports already moving now. Yep. Surprisingly si No One dito lamang siya na isang level kay kay Zeus. Usarban na lang natin kung ano pa mangyari dito sa laruan natin. 11-minute mark and meron mga siege creeps na bumaba. Hindi naman si Nine Pasha. Lilikuran na naman. Alam niya. Wave. Alam niya na hindi siya talaga kaya contest ng slot. Oo, tsaka tatlo yun nasa mid eh. So, laban na yon. Over ngayon, papunta sa may bottom lane side. Itong VP. You could see the precision in their movements. Very far from that game 2. Pero, wards. Rotations from VP. Nakita sila doon. Oo. Port dito sa may bottom lane. Gusto nila i-check yata si Nine Pasha. Mga kaibigan, may ultimate na available para kay Nine Pasha. Baka yun na yung time para tumunag si Nine Pasha dun sa bottom lane. Pero obserbahan natin mo, may nag-PPM, no? Oo nga eh. Grabe kung kanina man itong angkol na to, napaka-famous mo. Alas 4 na umaga may nag-PPM sa'yo. Ramses, medyo mababa na naman kanyang buhay. Binibait na naman yung Thunder. Yapi. Hindi niya mo nagagamitin. I-hold niya muna dahil di naman kailangan at the same time wala namang follow-up damage. Pero may freedom naman ngayon si Brewmaster dito to go for the push into the top and yes, it was destroyed. First one ng ating laruan. Port ins coming in mula dito sa top. Ultimate na ginamit ng Brewmaster natin dito and would be collapsing onto the Oracle na hindi na ginamitan ng ultimate. Mamba out ang ating Death Prophet. Baka may habol na gagawin si Crystallize but along with the Night Stalker. 12-minute mark na gabi. They would be escaping this fight. Maybe re-engage. Slytherin Crush na binati dito sa Night Stalker pero yung follow-up wala pa yat. Dandy is coming to join the party. Regeneration na nakuha ni Ramesses na cancel yon. And insta-maps. Kaya hindi niya napansin yung Zeus. Yeah, insta-maps. Insta-ult din as well. Done there by Dandy. Nicely. Malinis. Malinis. And both teams natin following the recipe. Brewmaster yung unang nakakuha surprisingly ng Torre. And that's against a Dead Prophet and Terrorblade. So Navi yung unang nakakuha ng objectives dito.
Pero mag-exorcism na nga ang Virtus Pro. They want to commit on this tier 1 tower push dito sa bottom lane ng Navi. Exorcism naman, no? Ganon ang labanan ngayon. Ang dinala ngayon dito ni No One, just to make sure that the tower is secure. They also have Pasha into the front line. Pero yung lead nila early on, tinapon pa rin mga kaibigan. Yep. That tower is just to offset the tower taken by Navi up top. Pero medyo maaga naman yung Blink Dagger ni 9 Pasha rito. So that's a space created for kagad kay Ramses, kasi ang madalas makikita ng Navi rito is yung axe eh. Oo. Siya lang lagi yung magpapakita eh. Sa mukha na, no? Yep. Pero Crystallize, ang ganda ng maneuver na ginagawa niya. Sinasara niya yung space nito for VB. Tingnan na lang natin do kasi may 2 minutes pa pala dito sa ating ikalawang gabi na natitira. Ang problem lang is by the time na Blink Dagger is available for the axe, wala yung exorcism. Pero mo ang laban pa rin. Pero Roger dito naghahanap siya ng target. Makikita niya ba si General? Although papunta siya sa direksyon ni Crystallize. Yep. Farm lamang, pero alam nila, may idea sila kung nasan si Crystallize. Tinitingnan nila nasan pa yung ibang membro dito ng Navi. Though alam nila si Dendy is in the bottom lane, just pushing up that creeps. They also saw that Slardar in the mid lane. Or just waiting out. Nagko-converge na dito ang VP. Yep. Ay nako, Haze. Gusto lang nila bigyan ng space to si Terrorblade para makapag-farm. Kasi kailangan talaga nila yan eh. Kailangan nila yung timing nung lineup nila. Haze naman ngayon mga kaibigan, no? Kung sakali, pwede kasing gamitin yung pang-counterplay on the Blink introduction dito nila 9 Pasha. Pero smoke, naku, papunta kay Dendy. Sigurado, pag nakita sa match na to, medyo outscaling. Pasok na yan. Pasok na yan. Mga kaibigan, Berserker's Call. Swap na malinis, nicely done there. Pero laban daw si Dendy dito. Silent siya. Calling Blade. Papang! Mga kaibigan, also Lebron Dog. 14, walang takas. Bonus round 2. Killing spree para kay 9 Pasha. Pero still the pressure ina-apply ng Navi sa tier 2 tower ng Virtus Pro. So kailangan nilang mag-defend. It's either defend nila yan or mag-all out push sila dun sa baba. Hindi pa online si Ramses din eh. Yep. You know, para makapag-push dito. Hindi pwede tumapat doon sa ating Brewmaster. Kaya napapabayaan din sa kusina itong ating Brewmaster. Pushing the top lane. Pero Crystallize, hinahante niya si Ramses dito. Kikokomit niya ba? You have the Shadow Dance. And ito na yung lamang. Uy! Ang ganda naman ng play ni Ramses doon. Para sa Crepas, wala siyang metamorphosis. Laban para si Crystallize dito. Hagip na hagip mga kaibigan. At baka may yanig sa tagit. 9 Pasha here. Wala yata siyang call. Available yung call niya. Pero Crystallize here pumapayat yung spell. Habulin na siya ngayon. May TP in for the mind games. Stealth, Shadow Blade. Wala silang magawa doon sa Slark. And ito yung Slark na kinakain ng Axe kanina sa lane. Ngayon, kinain niya yung Terror Blade. And ito yung downside ng Terror Blade against the Slark matchup. Once na in-invade yung space mo, kapag hindi mo nakuha yung timings mo, which is to push out yung Torre ng Navi, yung Slark mismo yung mag-invade ng space mo. And kung akala mong may early kill na nakukuha yung VP dito, Navi actually pressuring the map heavily. Darkness, binati dito ngayon ang Primal Split. Laban ngayon, 3v3. Pero actually, 1 lang yan. Naging 3v4, mukhang takas na. Where's the backup? Hindi yata pupunta yung ating Slardar doon. You could see the Earth there. Pinapatakas niya, pero check na rin yun ang Void. Oy! Wala, may Void. Oh, nakita ng Void mga kaibigan. Habol na habol, bayad na bayad. Push ngayon doon sa may bandang bottom lane. In that exchange, it might be a push with a Siege Creep here introduced in this tier 1 bottom lane. Grabe, Navi outplaying VP on every corner, especially Crystallize yung kanyang mga posisyon. Every time na makakakuha ng trade-off yung VP, may nawawala sa kanila. Oo, kayang-kaya sumagot ng Navi. Kaya na nga nawala ni lead. With this kind of pacing, very hard. It's very hard to deal with the Navi. Though there's a budding threat mula sa side ng VP. Kasi farm lang ng farm si Ramses dito. Pero yun ba rin eh, yung sinasabi nating farm ng farm, kasi supposed to be dapat mas maaga yung timing ng VP. Pero pumasok na sila sa window na kaya-kaya na sila ng Slark. Tulad yan. Wala ko. 1, 2, 3. Yeah. Pero merong safety mechanism from the false promise. Ginamit dito on top of the Exorcism. May Soul Siphon pa to regenerate on that one. Nakakompleto yung basag sa Torre. Pero basa nila yung false promise mga kaibigan. So they have the nice derivative to actually mamba out. Blink in si 9 Pasha pero controlled ng Yules. Ano ka ngayon?
General pumasok sa backlines. And nandito rin si Crystallize. Oplan, linis ng heroes mga kaibigan. Nag-TP out pa pero walang TTP, walang uuwi. 3 kamote para dito sa BP squad. Ganon, lumaban ngayon na malinis ang Navi mga kaibigan. Living up to that momentum mula sa Game 2. They will convert this one onto a rush. Alam mo, masama dito parang Shinbu na puwersang mag-TP papaba si Terrorblade. And this is a free objective para sa Navi. And tier 2 tower, wala na rin. So this is an easy Roshan. Walang access ang Virtus Pro mga kaibigan. And makukuha na nga ni Crystallize. Mapapasa kami niya na ang Aegis of the Immortal. Yun na mga kaibigan. In this game 3, I think Navi would really like seal their momentum, no? Dito. 4:30 AM sa ating laruan. Alam mo na malupit dito? 6 AM meron tayo, may lakad pa ako, Bobby D, na may sambalis pa tayo. Laban eSports. Nako, Halimawan. Mga kaibigan. Shoutout pala kay paring Wolf, pati ang Wolf Pack. No, sa Wolf Pack crew na yun. Ang Black Desert Online Guild. Alam mo kung also yung pangalanan nyo guild nyo, Wolf Pack. Pilco Nostra ko na. Papayag si ano dyan. Papayag dyan si Chi. No? Si Chi. Yan, so, here we go. Navi on down. They have the Aegis of Immortal actually to initiate this kill. Handan Ramses na scout siya. My control again. Si Ramses ang target dito. Shadow Dance. Wala siya magawa mga kaibigan. Wala ring illusion na para sa Underhand. Si Solo mapatay pa ni Dendi rito. And 2K, sundan mo pa. Nine pa siya. Nahuli niya rito. Pero na-swap from Lebron. Malilig kasi Stardar. And Crystallize. Na-punish yung ginawang pagpasok ni Roger doon. And 3 heroes down the side of VP. Walang nagawa mga kaibigan. Pinapano tong VP mga kaibigan. Inabutan ng puyat. Inabutan ng alas 5 mga kaibigan. And Navi bayad na bayad wala dito. Ng Red Bull lang VP rito. 13-9 yan. Napano kayo mga Bobby? Alam mo, binigyan ng kape yung mga Ruso. Kaso Ruso yan eh. Eto si Dendi, nako, pag eto... kailangan nila, hindi kape. Hindi nga rin sapat yung Red Bull para sa kanila eh. Yapi, on its way on building actually the Aegis of Immortals, mga kaibigan, rushing for that Nimbus kaagad, no? Oo, grabe naman. Alam mo, feeling ko, nakami dito, sabi na, tama na laro-laro. Ayusin na natin. Mga ganyan-ganyan, commendations para sa Navi dito. Tama ka dyan. Ayan lang, wag mo yan ituloy, Crystallize. Unless makaka-blink dito sa'yo ang ayun, si Lil. Okay, nag-sentry. Ramses. Although, nakahuli nila siya Starter dito. Ngayon. Naku po, instant. Ang bilis. Wala siya nagawa eh. Mga ganyang naman, no? Okay, ganyan pick-ups, no? Solo gaming na naman. Ang weird kasi nakita niya nag-sentry na doon. Nag-ano pa siya, orbok. Kala mo naman, kuya, na paano yun? Ayun na nga, Crystallize, alam niya na may sentry doon. No, dinaanan niya si No One, pero di niya papansinin ng target niya is the Night Stalker sa may middle lane, pero abot pa ang kanyang invisibility, umabot mga kaibigan, and natala na siya ng pouch, na leash, and hindi siya makatakbo, hindi siya makalipad mga kaibigan. Pero na-stun from Lebron, hahabulin siya ni 9 pa siya rito, The Earn, is coming in from blinking, pero nilalakad lang mga kaibigan. Pero napalipad ang ating Brewmaster dito, nakapag-ultimate siya, pero the silence from No One, napigilan yung Brewmaster dito, tumatakbo si Slurt, pero nakapag-commit pa rin ng ultimate. Buhay pa rin ang ating Crystallize. Pero Ramses dito naka-ultimate. Metamorphosis form na. Pero tunaw yung Terrorblade ng VP rito. Nako, na paano ka, Sir Chip? Ang late mo dumating sa party, mga kaibigan. Hindi mo naabutan yung kainan doon. That's sa 5-1 para dito sa Navi squad. VP, nalulugi na sila. Paring Shinbu, Navi, nararamdaman nila sa kanila na ang Game 3. Yapi, bayad na bayad eh. Slark with the stat reduction. Auto attacks coming in mula sa frontline ng Navi dito. Tapos, walang MR. Yun na nga. Walang MR pa, walang magic resist para dito. Buti na lang pa. Slardar, si Night Stalker. Tingnan mo naman yung zoning out na ginagawa nila. Sige, laban. Sige, laban kayo dyan. Wala kayong metamorphosis. 2 seconds, teleport, kompleto yung tier 3. Mamba out. Nako, hindi nabasag yung tier 3. Uy, na-use. Hindi niya-atake. May ages. Pero pinapakitang use nun. Yapi, laban pa rin ba? May ultimate magagamitin dito ang Brewmaster natin ni Yules yung kontrolado. Nakupuno. Two-man stun! Paggamit ng ultimate 2-man stun coming mula dito sa likod natin. Yung Torre bayad na bayad, hindi pa rin hinahagip ng kahit sino. Tinira yun ni Dendi. That is the first tower destroyed. Tier 3, that is. Patay and you could see na 2-0 kagad instantly ulit ang Navi dito sa harapan ng base ng VP. Grabe, Navi showing dominance dito sa ating Game
Game 3, paring Shinbu, hindi nila binibigyan ng breathing space itong Terror Blade ni Ramses, and every time na nagre-respond, nasa mukha sila lagi ng Virtus Pro. Grabe yan mga kaibigan. Napihan kung sa baga, mga kaibigan, napauwi dito. Itong si Nine Pasha at mukhang dahil kay Ramses na pumayat. Hindi sila makasagot ng maayos. Hindi si Nine Pasha yung namayat this game no? Si Ramses Ramses. Uy, smoke. Fake back. Saan kaya pupunta ang Navi dito? Hahanap ba sila ng pick off o mag-aabang sila ng lalabas ng base? Full mana, ultimate available pass dito sa bench natin And may Silvenge na tinapos na ni Slark. Commit. Opo, no one. Walang exo yan. Laban. Swap! Napakaganda namang communication doon ng Navi. Synchronize. Diba? Paring Shinbu, pagkaswap na stun. I am very satisfied in this game. BP, payat, tunark, mga kaibigan. That's how it's done. Na-punish sobra heavily, mga kaibigan. Ganong kalala, sobra heavily. Ay, paring Shinbu, after 12 hours. That is the conclusion. Sinuko lang ulit onto a game 3. Pero ngayon ko lang na-realize, I have this really big expectation para sa VP. VP yan! Popsicles naman, di ba dun sa mga previous tournaments natin, alam natin performance ng VP dito. Favorites no? Nakita mo yung game 1, di ba? Nakita mo naman yung game 1. Very dominant. Very dominant. Tapos game 2. 9 pa siya to Narc. Ngayon game 3. Ramses. Ngayon naman. Hindi man Ramses, pero... Ramses puyat. Pero hindi talaga Ramses. Parang overall kasi, playstyle din nila tsaka uminit na yung uminit na yung Navi. Nakaramdam sila ng momentum kasi. Kaibigan. So, ayun, sige, for just a quick idea para dito sa mga viewers natin naghahanap actually ng breakdown analysis dun sa laban na yon, it's actually crystallized. Si Navi crystallized, tama ba? Yep. Yung Slark natin. Napaganda ng scaling niya dun sa laruan natin. Talagang sabi niya, sige, okay lang, hayaan niyo ako dito sa lane. Kung hindi nga siya tinutulungan ng Vengeful no? Kasi alam niya na, wala naman gagawin Vengeful So sabi niya, tulungan yung ibang lanes, na-establish nila yung yung parang safety net ni Brewmaster. Kasi diba yun yung win conditions ng VP. Kapag napalabas nila yung Brewmaster sa lane, doon na magsisimula yung snowball ni Terrorblade. Pero hindi nangyari yun Hindi nga. Tapos ang malaking na-check si Terrorblade, bandang taas, di ba, Brewmaster, di ba? Nangyari doon sa bottom lane, yung Slark naman, kahit pinapahirapan siya, early on ni Nine Pasha, sa totoo di yung pinapahirapan Nakakakuha lang ng lead si Nine Pasha, nasa-soak up niya lang yung creeps, nakakuha niya lang, nakakat niya. Pero merong darating na panahon na si Slark, si Crystallize dito, hindi niya na rin problema mag-last hit. Yun nga. Pwede na siyang mag-move up, i-last hit niya na rin. And between the two, position 1, mas unang nakasali sa laban si Crystallize compared kay Ramses nasa jungle. Yun nga yung sinasabi natin na this party concept na na-establish kasi kung titignan mo ang nangyari doon, parang ang idea ng VP is kumuha lang ng farm, i-establish yung yung sarili nilang advantage. Pero Navi kasi yung ginagawa nga is like na sinasakripisyo niya sarili niya. Yes, ganun pa rin naman siguro sabihin natin 70% lang ng farm yung nakukuha niya instead of 100%. Pero nangyayari kasi nalilim